Go! So yan guys. So katatapos namin kumain sa Jollibee. Breakfast muna. Then yun nga. We're going na sa Bolinao. So dito pa muna kami sa Ordaneta City. So ayun, currently nandito na tayo sa Calasiao and we're going to Bolinao, Pangasinan. And kaya na sinabi ko kanina, mamasyal lang naman tayo doon, titignan natin yung falls, yung tower and anything pa na pwede nating mapuntahan doon. Yahoo! So we are approaching Binmalay after na tayo ng arko ng buwan ng Dagupan. So yun. Alright. So yan, pa-exit na kami nung bypass mula dun sa Binmalay. So we're going on a highway na. So ngayon lang ulit tayo nakapasyal dito. At ganda. Alright, nasa Labrador na kami mga sir. At medyo malayo-layo pa. Dalawa o isang buwan pa. Isang bayan bago yung Bolinao. So abang-abang lang sir. Nandito na yung dagat actually. Nasa kanan na natin. Yun, tignan nyo. Oh, yan yung dagat. Malapit-lapit na tayo mga sir. Kaya bira lang ng bira. Guys, nandito na kami sa Sual. Ayun na yung ayun na yung arc ng Sual. So as lang natin kung nasa na si Sir Alvin. So yan mga kaser, first time natin pumunta dito sa Sual, Bani. Alright. Ayun, so kasama na namin si Sir Alvin, Mr. Melvin Smiley. Bilis niya. Nung muna kaming lumarga, kami pa yung nahabol niya. So pagas muna kami since wala na kaming gas. Balik ulit mamaya. Baguhan sa bangkingan. Ay, overshoot.
So we're heading down to Bolinao Falls, guys. And here we are. Thank you po, ma'am. Uy, peacock. Ayan, peacock. Ayan, luckily pinayagan naman tayo. So yan, pupunta tayo dun sa falls. According kay Regina Lynn, pupunta tayo sa falls 1, falls 2, falls 3 at yung tinatawag nilang spring falls. Medyo daang bundok talaga to. Naturally may bato na talaga yung yung daan. Yan, so dito na tayo. Welcome to Bolinao Falls 1A, Samang Norte. Yan, kung titignan nyo guys, yung terrain is rocky man. Yung mountain na lupa ng pang mountain. May mga rocks dito na hindi naman talaga sand gravel.